araw po ulit sa inyong lahat. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ang puno pong ito ay Yangya. At ngayon po, ang gagawin po natin, babakbakan po natin ito mamaya. Kakalilinisin po itong mga natuyo ng balat. Saka po, ititrim po din natin para po mas maganda siya. Saka lalagyan po natin ng extension. Yan po. Medyo kailangan po niya ng kaunting pataba para po mas maganda at lumusog po yung ganyang dahon. Medyo napabayaan po ito at galing po sa lamig. Mahina po yan nga sa ganito pong panahon. Ngayon lang po siya babawi, ngayong tagaraw. Kaya po lilinisin na po din natin ito. Ayun po, at abangan niyo po magiging resulta nito. Okay po, simulan na po natin.